the dawn of a new generation. Let us give our thanks and praise to God. Faithful, ever true, He has been through every season. Holy is the one we shall glorify. For the Lord's promise is at hand. Prepare the way, ready your hearts. Strive for holiness, put on love above all else. Consecrate and offer yourself to God. Strive for holiness, put on love above all else. For tomorrow He'll do wonders among us. Whatever comes our way, be courageous, be firm in faith. Keep our eyes on God, we shall overcome. Put on a humble heart, He walks with us all through this journey. Love will bind us in perfect unity. For the Lord's promise is at hand. Prepare the way, ready your hearts. Strive for holiness, put on love above all else. Consecrate and offer yourself to God. Strive for holiness, put on love above all else. For tomorrow He'll do wonders among us. Is with us, performing His unfathomed wonders. Our hearts' one desires to be holy. A living God is with us, performing His unfathomed wonders. Our hearts' one desires to be holy. Strive for holiness, put on love above all else. Consecrate and offer yourself to God. Strive for holiness, put on love above all else. Consecrate and offer yourself to God. Strive for holiness, put on love above all else. For tomorrow He'll do wonders among us.
brothers and sisters. Kumusta na po kayong lahat? This is your brother in Christ, Brother Minik, at your service. Nawa ay datnan kayo ng aking pagbati na nasa mabuting kalagayan. Brothers and sisters, makakasama ko po ngayong gabi ang ating napaka-gwapo, napaka-kisig, napaka-sipag na angkop coordinator ng ating CFC Pangasinan. Walang iba kundi si Brother Morris da Victoria. Brother Morris, can you greet our brothers and sisters who are joining us tonight in our teaching night? Thank you, Brother Minik. Yes, brothers and sisters, in behalf of your AGT family, headed by Brother Jerry and Sister Cathy Montero, we'd like to welcome you all dito sa ating second talk ng ating talk series na entitled The Christian and His Emotions. Tama, brother. Kung matatandaan nyo, brothers and sisters, last May 29, 2021, napakinggan po natin ang first talk entitled Emotions in Our Christian Life, delivered by our brother Ruel Bautista, ang ating AGT Mission Support Group Head. Tama, brother. Ito po, pinag-usapan natin yung wrong approach regarding emotions, that emotions are our enemies. Kaya yung anger, anxieties, grief, fear, etc. And the right approach po natin ay emotions that are God-given gifts which are good. Siyempre, galing sa Panginoon. Diba? Alam mo, Brother Minik, napakaganda ang ating talk ngayong gabi. Correct ka dyan, Brother Morris. Akmang-akma daw ang talk na ating mapapakinggan ngayong gabi. Kaya ako'y na-intriga. Ano ba ang pag-uusapan natin ngayong gabi dito sa talk number 2 na yan? Ay, naku, brother. Napaka-interesting ng topic. Kaya, mga brothers and sisters, huwag kayong bibitiw. Night is your night, our night, and most of all, tonight is our God's night. Ano nga ba yung topic na yan, Brother Morris? Binibitin mo naman ako. Pwede bang pakisabi ko anong ating topic ngayong gabi? Brother, ang pag-uusapan natin ngayon, gabi ay Kristiyanong pagmamahal at pagnanasa. Kristiyanong pagmamahal at pagnanasa. Ang tindi naman yan, Brother Morris. Di ba parang X-rated ang dating yan? Baka naman ma-NTRCB tayo o baka naman magalit ng ating mga elders sa atin. Ano ba yung topic na yan? Hindi naman siguro, bro. Ang English title ng talk ngayon, gabi, ay Christian Love and Human Desire. In this talk, it is translated not only as pagnanasa, but also paghangad or pagnanais. Tama ka, Brother Morris. Ang pag-uusapan po natin ngayon, brothers and sisters, ay ang tinatawag na worldly desires versus godly desires. Alam mo, Brother Morris, ang desires pala, o pagnanasa, or paghahangad, ay normal lamang sa ating mga tao. What is bad about having desires is the goal that we attach to the desire, which often leads us to sin. So, brothers and sisters, hindi ba nakakasabik ang ating topic ngayong gabi? I'm sure na ganon din po kayo dyan sa mga bahay nyo na nanonood. Ay, Brother Morris, sino nga ba ang speaker natin? Expert ba ang ating speaker sa usaping ito? Yes, Brother Minik, expert po ang brother natin na ito. But he will be introduced later on. In the meantime, as usual, we cannot begin without our opening worship. Correct again, Brother Morris. We would like to summon the presence of the Lord so that we will be empowered in listening to the talk of the speaker. So, brothers and sisters, it is in this light that we would like to welcome you to our teaching night. But first, let us join the opening worship. Kayong nandiriyan po sa inyong mga bahay, please remain in a prayerful attitude at let us join the opening worship. Sino po ang magbibigay ng opening worship, Kuya Morris? Ito po ang unit head ho ng Ordaneta Villasis na kapatid po natin. Walang iba kung hindi si Brother Wilson Lee. So brothers and sisters, let us join the opening worship. Good evening, brothers and sisters. I'm Brother Wilson Lee of Urdaneta, Villasis, Pangasinan. So we are now on talk number 2 of Christian and his emotions. This topic is Christian love and human desire. So, as we all know, ako
Ako po ay isang COVID survivor at marami po tayong pinagdaanan ng mga nakaraan. And I praise God because I'm here standing before you, and alam ko na I have still a mission to continue and to be blessed, Lord. Salamat Panginoon dahil andyan kayo, at salamat sa community. And before we do the opening worship, I want all of you to feel this Bible verse from the book of Matthew chapter 6 verse 21. So it says here, where your treasure is, there your heart will be also. So alam po natin na ito po yung napakaganda, Panginoon. So let's all feel the presence of God in the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Lord, we praise you, we glorify, we worship, Lord God, you're the King of Kings, the Lord of Lords. Thank you, Jesus Christ. We love you so much, oh God. Maraming salamat po sa buhay na pinatulong po sa amin. And we know, Lord God, na nandiyan po kayo parati para sa amin. And with this, Lord, we want to sing our praises and worship for you, Lord God. Open the eyes of my heart, Lord. Open the eyes of my heart. I want to see you. I want to see you. Open the eyes of my heart, Lord. Open the eyes of my heart. I want to see you. I want to see you. Open the eyes of my heart, Lord. Open the eyes of my heart. I want to see you. I want to see you. Lord, open the eyes of my heart, Lord. Open the eyes of my heart. I want to see you. I want to see you. To see you high and lifted up, shining in the light of your glory. Pour out your power and love as we sing holy, holy, holy. Open the eyes of my heart, Lord. Open the eyes of my heart. I want to see you. Lord, I want to see you. Oh, open the eyes of my heart, Lord. Open the eyes of my heart. I want to see you. I want to see you. To see you high and lifted up, shining in the light of your glory. Pour out your power and love as we sing holy, holy, holy. High and lifted up, high and lifted up, shining in the light of your glory. Pour out your power and love as we sing holy, holy, holy. Holy, holy, holy. Holy, holy, holy. Holy, holy, holy. I want to see you. Holy, holy, holy. Holy, holy, holy. Holy, holy, holy. I want to see you. Ladies, sing, open the eyes. Holy, holy, holy. Holy, holy, holy. I want to see. Holy, holy, holy. I want to see you. You are holy, holy, holy. Holy, holy, holy. Jesus. Holy, holy, holy.
I want to see you. I want to see you. I want to see you. Show me how to love the way you love me. Teach me to wait and hope. Your promise never fails. Your presence that flows deep within me. Oh, fill me up with your grace. All that I am, I offer to you, Lord, to love you with all my heart and soul, with all of my strength. I want to love you more. To be like you is what I desire. Give all I have just to know your ways. With all of my heart, I want to love you more. To be like you is what I desire. Give all I Yes, Lord, maraming salamat po sa mga uplifting songs, sa mga praise and worship songs na truly na naging buhay po namin, Panginoon. Alam po namin na with these songs, na-uplift po kami, our spirit, Lord. Salamat, Panginoon, at binigyan niyo po kami ng buhay, binigyan niyo po kami ng pagkakataon na makapag-serve, binigyan niyo po kami ng pagkakataon na makilala, Panginoon, kayo. We thank you for everything, for this life, for our family, for our community, Lord. We thank you for all the graces that we continue to receive. Lord, forgive us in our sins, forgive us on our shortcomings, forgive us on our being too emotional or too weak, Lord. Alam po namin, Lord, na yung verse po na nakaraan sa isang boat, Lord, natutulog po kayo at lahat po itatakot. Pero sa pagsabi niyo lang po na be still, the storm is gone, Lord. Like us, na kami, Panginoon, na nakaranas ng mga katulad ito, Panginoon. Salamat po at bigyan niyo po kami ng chance na maging matatag. Lord, we ask you to bless us, to bless all those people na nawalan po ng trabaho, na nag-struggle because of this pandemic. Lord, we ask you to be with us tonight with this teaching, Lord. Marami po kayo matutunan, manorish po ang aming spiritual life. We ask you, Lord God, na bigyan niyo po kami ng katatagan, bigyan niyo po yung mga tao na nahihirapan sa mga oras na ito, sa pandemic na ito, Panginoon. We ask you na sana matapos na po itong hirap na nasa ng maraming tao, Lord. Again, Lord, lahat po ng mga frontliners, lahat po ng mga nag-i-struggle, Panginoon, patatagin niyo po sila, patatagin niyo po kami lahat. Lord, we ask you to be with us, to be with the speaker, Lord. Give him the guidance of the Holy Spirit. All of this, Lord, we ask in the mighty name of your Son, Jesus Christ, who lives and reigns with you in the Holy Spirit, one God, forever and ever. Amen. All together, glory be to the Father, to the Son, to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Maraming salamat, Brother Wilson Lee, sa inyong very powerful na opening worship. Alam mo, Brother Morris, nakakatawa na makita natin na even our unit heads are already actively involved in our activities. Correct ka dyan, bro. Abangan na lang natin kung sino naman ang ating magiging closing prayer. Yes, abangan nila, Brother Yan.
But in the meantime, brother, ipakilala muna natin sa kanila ang ating speaker. Nasasabik na ako na makinig sa kanyang talk. O siya bro, tawagin na natin ang mag-i-introduce ng ating speaker for tonight. And so brothers and sisters, to introduce our speaker tonight, may we call on Sister Josie Sanchez. And Sis Malu La Victoria. Good evening, brothers and sisters. Good evening, Sister Malu. Good evening to Sister Josie. Magandang buhay din po sa inyo, brothers and sisters. Alam mo, Sister Malu, gaya mo, it is my distinct honor and privilege to introduce together with you our speaker sa gabi ito. Yes, Sis Josie. Alam mo ba, ng ating speaker ay dating naging provincial head. Yes, sister, at hindi lang yan. Naging CFC Provincial Area Director din siya ng Pangasinan at naging head ng iba't ibang ministry ng ating community. Tama. Our speaker joined the CFC in 1995 and then became our pillar of our community. Our speaker is the epitome of selfless Christian service. With the able support of his equally dedicated sister wife, Sister Jax, sila po ang naging sandigan ng CFC Pangasinan through the years. In fact, sila pong mag-asawa ang isa sa pinakaunang team leader na nag-conduct ng face-to-face CLP during this time of pandemic at nagpag-graduate sila ng 16 couples sa CLP sa Malabago, Mangaldan, Pangasinan. Napakapalad po natin na sila ang magbibigay ng talk sa ating lahat ngayong gabi. Brothers and sisters, it is our distinct honor and privilege to call our speaker tonight. Let's call Brother Manny Kasupa! Magandang gabi, brothers and sisters. Welcome po sa ating series na Christian and His Emotions. Noong nakaraan, pinag-usapan po natin ang emotions in our Christian life. At natutunan natin doon kung ano ang role ng emotions sa ating buhay Kristiyano. At kung paano natin ito i-handle ang mga emosyon na ito upang makatulong ito sa atin. Tayo po ay nagpapasalamat sa Lord dahil mayroon po tayong virtual teaching na kagaya nito upang magkita-kita po ulit tayo at matuto po tayo sa mga itinuturo sa atin sa Couples for Christ. Ang pag-uusapan po natin ngayong gabi na topic is about Christian love and human desire. Ito po yung talk number 2. At ito po ay mayroong tatlong layunin, mga kapatid. Una, upang malaman natin ang pagkakaiba ng worldly desire at ng Christian love. Pangalawa, para mailagay natin sa tama kung papaano natin ito haharapin o masusupil ang mga desires natin sa ating Christian life. At ang pangatlo, para turuan tayo kung paano tayo makawala o makalaya sa makamundong hangarin. Pag-usapan po natin kung ano ang desire. Ano nga ba, mga kapatid, ang ibig sabihin ng salitang desire? Ayon sa Webster Dictionary, desire is a strong feeling of wanting for something, longing or hoping for a person, an object, or outcome. Sa Pilipino, mga kapatid, ito ay pwedeng pagnanasa, paghahangad, o dili kaya'y pagnanais. So, ang desire ay isang matinding feeling ng isang tao na mayroon siyang gustong makuha
o makita o kaya'y gusto mong makakuha ng isang object o kaya kung ano man ang resulta or outcome ng iyong mga ninanais. Lahat tayo ay mayroong kanya-kanyang desires, mga kapatid. At nais kong tanungin kayo ngayong gabi, what is your desire in life? O ano nga ba ang mga innermost desires na gusto nating makamtan? Ang desire is a universal feature of human existence. And this is generic among men and women alike. Ang ibig pong sabihin ng universal feature of human existence, nasa atin pong lahat ang desire na yan. Ikaw man ay mapalalaki o babae, ikaw man ay mayaman o mahirap, bata o matanda, lahat po tayo, mga kapatid, ay may kanya-kanyang hangarin sa buhay at mayroon din po tayong pagnanasa o paghahangad. At ang lahat ng mga desires natin sa buhay ay interconnected po yan with pain and pleasure. So, ang desires natin, pwede pong maging physical, pwede pong sexual, pwede pong economic o financial. It can also be desire for power and honor. Sa panahon ngayon na pandemic, lalo na nung nagka-lockdown po tayo, syempre we crave for food. Gustong-gusto nating kumain ng ating paborito na pagkain sa mga magagandang restaurant sa Dagupan o kaya sa ibang lugar. But because of pandemic, hindi po tayo masyadong nakakalabas at ayaw nating kumain sa fast food o restaurant kasi ayaw nating tanggalin ang ating mga face mask at saka face shield, mga kapatid. Minsan tayo ho ay nag-crave ng mga masasarap na pagkain, lechong baboy, lechong manok, crispy pata, mga sugpo, malaga, mga masasarap na pagkain, mga kapatid. Pero ito po ay desire po natin na makatikim ng mga masasarap na pagkain. Minsan naman po, gustong-gusto nating pumunta sa coffee shop para matikman natin yung napakasarap na kape. No? O kaya milk tea. Punta tayong bumili ng milk tea. But sometimes, mga kapatid, we have desire for sex or sexual desire. Hindi lang po yan, mga kapatid. We desire for success. Siyempre, gusto po nating lahat maging successful po tayo sa lahat po ng bagay. Ayaw po nating pumapalpak po tayo. Gusto po natin maging successful tayo sa ating trabaho, sa ating negosyo, at maging sa ating mga plano sa buhay. Sometimes po yung ating mga possessions. Siyempre, hindi naman po masama kung tayo po ay naisin po natin na magkaroon ng maraming pera, yumaman po tayo, mga kapatid. O magkaroon po tayo ng isang malaking bahay na komportable. O kaya makabili po tayo ng malaking lote. It could be a commercial o kaya residential lot. Ito po yung mga possessions na gusto po nating makamit. And sometimes, gusto rin po natin magkaroon din po ng
ng honor, no? Honor in our community, mga kapatid. For example, in our own respective work, in our business, in government, in private sector, o kaya if you are running for public office sa politiko, pagiging politiko, mga kapatid. And so we want to have power, no? An honor. At hindi lang po yan, mga kapatid. Minsan ho, tayo rin po ay mayroon po tayo during this time of pandemic, we have the desire to evangelize in Couples for Christ. Sa totoo nga lang po, kahit na po pandemic, nagkaroon po kami ng evangelization sa Malabago, and we were able to have 16 couples na nag-graduate po doon. Face-to-face po yun, mga kapatid. Pero para sa atin po, medyo natatakot po ang iba na magkaroon po ng face-to-face evangelization. Pero desire po natin na bumalik na po tayo sa dati, mawala na po itong pandemya na ito, itong pagkalat po ng COVID-19. Marami na po tayong mga kapatid na nagkasakit, marami na rin po tayong mga kapatid na nawala, pero dinadalangin natin na sana'y gustong-gusto natin. It is our desire na matapos na po itong pandemya at matigil na po itong COVID-19. Masugpo na po. Siyempre, gustong-gusto rin po natin magkaroon ng face-to-face na household prayer meetings. Pero, siyempre, medyo mahirap. Although yung iba nakakaroon ng face-to-face household meetings, yung iba naman, sa virtual na lang po ang nangyayari. And true enough, talagang we are missing our household fellowship, household prayer meeting, and yung mga household members po natin. Tayo rin po, during this pandemic, we have the desire to go to Mass regularly. Although yung iba nating kapatid, takot pa rin pumunta, lalong-lalo na po yung mga senior citizens. We desire to have the Holy Eucharist, to receive the Holy Eucharist, mga kapatid, and to go to Mass. Yun po yung mga desires po natin. Lahat po tayo ay mayroong kanya-kanyang desires. At hindi naman po ito masama, mga kapatid. Kasi kung alam po naman natin itong kontrolin, at ito rin po ay naaayon sa itinuturo sa atin ng ating Panginoong Jesucristo, at ito sang-ayon din sa ating buhay Kristiyano. Pero mga kapatid, mayroon po palang dalawang klase o two extremes ng desire. At mayroon po tayong desire spectrum na sinasabi. Dito po makikita natin yung stoicism at saka po selfism. Yung dalawang extreme ng desire, dito po sa bandang kaliwa, makikita po natin yung mga taong tinatawag nating stoic. Mayroong stoicism, mga stoic na mga tao. Ito po yung mga taong wala pong desire. At sa taas naman po, o sa kabila naman, na dako, nakikita po natin yung mga mayroong selfism o yung mga tinatawag nating selfish, na kung saan ito ang mga taong punong-puno ng personal na interes o desire para sa kanilang sarili lamang. Pag-usapan po natin ang dalawang klase ng desire na ito. Unang-una po, ano nga po ba ang stoicism?
o ang pagiging stoic na sinasabi. Stoicism is defined as the endurance of pain or hardship without the display of feelings and without complaint. At sinasabi na ang mga taong ito gusto nilang bunutin ang kanilang mga desire sa buhay, i-uproot nila. And they are totally detached from desires. Ang mga stoic na tao, gusto nilang tanggalin ang kanilang mga desires to the point na ito ang mga taong walang pakialam. They are indifferent. Kung sila man ay malugi o kumita sa negosyo, wala silang pakialam. Kung ano man ang sitwasyon ng kanilang health, kung sila ay malusog o magkasakit, wala silang pakialam. Kung sila man ay maging successful o maging isang failure, wala pa rin silang pakialam. At wala rin silang desires para sa kanilang sarili. Stoicism. Dumako naman po tayo sa selfism. Ano nga ba ang selfism? Ang selfism ay isang pananaw ng tao kung saan nakatuon lamang sa kanyang sarili na o personal na interes ang mga bagay-bagay. Ang pakiramdam kasi ng isang taong selfish, it is very unhealthy kung babaliwalahin o isa sa ilalim niya ang kanyang mga pagnanais. Ang pangunahing pakay po niya sa buhay ay ang katuparan ng kanyang sarili o tinatawag nating self-fulfillment at ang kanyang mga pagnanais. Ang tanong, ang selfism ba o kaya stoicism ay mabuti o masama? Tanong, alin sa dalawang ito, selfism o stoicism, ang makakatulong sa makakristyanong pamamaraan ng pamumuhay? Siyempre po mga kapatid, wala ni isa sa dalawa ang makakatulong sa mga makakristyanong pamamaraan ng pamumuhay. Dumako naman tayo sa dalawang klase ng desires. Mayroon pong dalawang klase. There are two kinds of desires. The worldly desires and the godly desires. Isa-isahin po nating pag-usapan kung ano ang mga desires na ito. Sa bago pong tipan, in the New Testament, we have a Greek word na ang salitang po yan ay epithumia. It is a Greek word na ang ibig sabihin ay strong desire or desire o di kay matinding pagnanasa sa mga bagay-bagay na hindi isinaalang-alang kung ito ay mabuti o masama. Alam po nyo, itong epithumia na ito ay may double meaning po ito. Depende po sa context ng paggamit nito sa Biblia. Ito po ay ginagamit na salita para sa worldly desires at ganun din sa godly desires, ang epithumia. So, isa-isahin po natin. Sa worldly desires o epithumia or desire refers to the works of the flesh. Ano po yung mga galing po
sa makamundong gawain ng laman o katawan. Ito po ay pagsiselos. Pagsiselos sa mga bagay-bagay, sa mga nangyayari. Pwedeng pagsiselos sa asawa, pagsiselos sa mga kapitbahay. Kung sakaling yung kapitbahay mo ay umuunlad ang buhay, ikaw naman ay naapektuhan ng pandemya, nawalan ng trabaho, walang hanap buhay, walang gaanong ipon, pero yung kapitbahay mo, marami siyang sasakyan, marami siyang pera, siyempre, hindi maalis sa atin yung pagsiselos o pagkainggit ng mga kapatid. Minsan po, tayo rin po ay nagsiselos kung ang iba ay mas magaling kaysa po sa atin. Pangalawa po is enmity. Ito po yung pagkapuot. Puot sa iyong kapwa. Minsan tayo po ay napupuot sa mga taong mayayabang. May mga taong napupuot tayo kasi sila ay makasarili at walang pakinabang. Napupuot tayo sa mga taong may mga masasamang ugali. Minsan po, mas lalo po tayong napupuot sa mga taong nanakit po sa atin. Hindi lang pupuot, kasama po dyan ang covetousness o sa Tagalog, kasakiman. At alam po nyo, sa panahon po ngayon ng pandemya, marami pong mga sakit. Marami pong mga tao na nagte-take advantage sa pandemic na ito para kumita po ng pera. Po. At pinapahirap lalo po ang mga mahihirap, mga kapatid. Hindi lang po yan. Alam po nyo, yung mga taong sakim, gusto nilang angkinin po lahat na mapapunta sa kanila lahat. Pero sinasabi po sa banal na kasulatan, in the Bible it says, what does it profit a man if he gains the whole world and loses his own soul? Hindi natin masasabi, mga kapatid, kung bukas o kamakalawa, tayo ay kukunin na ni Lord. Hindi natin masasabi. So, what we need to do is pag po tayong maging sakit. Minsan po, nagiging sakim din po tayo. Papaanong paraan? Dahil sa pandemya, nagkakaroon po ng panic buying. At minsan, inuubos na po natin. Kaya nga may panahon na nagkaubusan po ng face mask, face shield, pati toilet paper na ubos po, mga kapatid. Paano naman po yung mga ibang kapatid natin na wala na pong mabili, no? Naubusan na po ng stock because of panic buying. At minsan po, mga kapatid, sinasabi po, ang works of the flesh is yung desire natin for illicit sex. Ito po yung sex outside marriage, no? At minsan tayo po ay nagkakasala because of lust or passion. Sinasabi rin po sa banal na kasulatan na any man who looks at a woman with lust in his eye already commits adultery. Mga kapatid, ito yung epithumia sa worldly desires. So, linaw po ng sinabi itong works of the flesh. Ngayon naman po, may mga mababasa sa banal na kasulatan tungkol sa worldly desires. Sa Romans 1:24, sinasabi po ni St. Paul, therefore, God gave them over in the sinful desires of their hearts to sexual impurity for the degrading of their bodies with one another.
Mga kapatid, ibinigay sila ng Diyos sa kahalayan upang alisan nila ng puri ang kanilang mga katawan sa kani-kanilang sarili, mga kapatid. Hindi lang po yan, sinasabi po sa James chapter 1, verses 14 to 15. Sabi po, but each person is tempted when they are dragged away by their own evil desire and enticed. Then, after desire has conceived, it gives birth to sin. And sin, when it is full grown, gives birth to death. Mga kapatid, sinasabi po na ang ating simple lang na desire ay manganganak ng kasalanan. At ang kasalanan, pagka lumaki na, ay namumunga po ito ng kamatayan. Masyadong mabigat, ano po mga kapatid, ang sinabi po. At dito po sa Titus chapter 3 verse 3, sinasabi po, at one time we too were foolish, disobedient, deceived, and enslaved by all kinds of passions and pleasures. We live in malice and envy, being hated and hating one another. Sa Tagalog po sapagkat tayo rin naman ng unang panahon ay mga mangmang, mga swail, mga madaya na nagsisipaglingkod sa risaring masamang pita at kalayawan, ay namumuhay sa masamang akala at kapanaghilihan, mga napupuot, at tayo'y nangagkakapuutan, mga kapatid. We hate one another. Makikita po natin dito sa 1 Peter na huwag tayong sumunod sa mga makamundo o masamang hangarin na tulad nung tayo ay wala pang kamuwang-muwang tungkol sa pagmamahal ng Diyos. Subalit ngayon na tayo na ay totoo at ganap na Kristiyano na at alam na natin ang pagmamahal ng Panginoon at ng kanyang mga gawain sa ating buhay. Mga kapatid, kailangan tayo ay umiwas o bawas-bawasan na natin ang ating mga makamundong pagnanais. Punta naman po tayo sa godly desires na epithumia. Ang epithumia sa godly desires ay tumutukoy sa makadiyos, godly, at kapuri-puring pagnanais, commendable desire. Katulad ng pagnanais ng mga apostol, mga propeta, mga anghel, at maging ang ating Panginoong Hesukristo. May mga nakasulat sa Biblia tungkol dito po sa sinasabi nating epithumia o godly desires. Sa Matthew chapter 13, verse 17, for verily I say unto you, sabi ng Panginoon, that many prophets and righteous men have desired to see those things which you see, and have not seen them, and to hear those things which you hear, and have not heard them. Ito po yung sinabi ng ating Panginoon sa mga disipulo, na maging ang mga propeta at ang mga righteous people ay ginusto rin nila, ninais nila na makita ang kanilang nakita pero hindi nila nakita, at ninais din lang makarinig pero hindi na nila narinig.
Hindi lang po yan. Sa 1 Peter chapter 1 verse 12, sinasabi po diyan, unto whom it was revealed, not unto themselves, but unto us. They did minister the things which are now reported unto you by them that have preached the gospel unto you, with the Holy Ghost sent down from heaven, which things the angels desire to look into. Imagine, mga anghel ay nagnais din na makita ang mga ito. In Philippians chapter 1, verses 23, sinabi po diyan, I'm torn between two desires. Sabi ni Saint Paul, I long to go and be with Christ, which would be far better for me. Yan ang desire ni Paul. In Luke chapter 22 verse 15, and he said to them, ang Panginoon, sinabi niya, I have eagerly desired to eat this Passover with you before I suffer. Ibig sabihin, hindi siya stoic, hindi rin siya selfish. Kaya nga sabi ng Panginoon, ginusto na siya niya na mamatay na rin ako, di bahala na kayo. Hindi. Ang sabi ng Panginoon, I have eagerly desired, ginusto ko na makasama po kayo sa Passover bago ako ay magdusa at mamatay, sabi ng Panginoon. So it's the Lord Himself desired those things. In 1 Timothy chapter 3 verse 1, sinasabi po, this saying is trustworthy. If anyone aspires to be an overseer, he desires a noble work. Ito po mga kapatid ang mga verses sa Bible na tumutukoy sa sinasabi po nating godly desires o maka-Diyos na mga hangarin. So, ngayon, pag ikinumpara po natin yung dalawang klase ng desires, yung worldly desire at godly desire, masasabi po natin mga kapatid that epithumia or desire is not always evil. Hindi po laging masama. In fact, it is the right and proper response to that which is good, noble, and intrinsically desirable. So mga kapatid, desire can be good and not always evil. Thus, the Lord does not want to liberate us from all desires. Hindi niya po tatanggalin, hindi niya i-uproot yung mga desires po natin. Ayaw niyan tanggalin lahat ng desires natin. Instead, ang gusto ng Panginoon ay palayain tayo to free us from our evil desires, sa ating mga evil desires, at punuin tayo to fill us with holy desires or godly desires. Yan po ang gusto ng ating Panginoon para po sa atin. Dumako naman po tayo sa topic na human desire at Christian love. Ang human desire, ang unang problema natin sa human desire concerns the object of our desire. As a consequence of the fall of men nung panahon ni Adan at saka ni Eva, ang ating pong pagkakaintindi sa human desire ay nabaluktot. It became twisted, distorted. Kaya ngayon, we commonly desire things which are both harmful for us and displeasing to God. Kaya
mga kapatid, minsan may mga desires po tayo na akala natin maganda, pero hindi naman natin alam na ito pala ay nakakasama sa atin at hindi po kaaya-aya sa mata ng Panginoon. Sinasabi po sa Galatians chapter 5, verses 17 to 21, "For the flesh desires what is contrary to the Spirit, and the Spirit what is contrary to the flesh. They are in conflict with each other, so that you are not to do whatever you want. But if you are led by the Spirit, you are not under the law." The acts of the flesh are obvious. Ano ang mga ito, mga kapatid? Sexual immorality, impurity and debauchery, mga kalukuhan po natin. Idolatry and witchcraft. Minsan we idolize a thing. We idolize the money, which is the love for money is the root of all evil. Witchcraft, yung pangkukulam. Hatred, may mga kinapupuutan po tayo. Discord, pagkawatak-watak. Ano po? Di pagkakasundo. Jealousy, pagsiselos. Fits of rage o sukdulan ng galit ang bawat isa. Yung mga selfish ambition po natin sa buhay. Yung dissension o hindi po pagkakaunawaan. Yung faction ng paggagawa ng sariling pangkat. No? At yung pagkakainggit. Inggit po natin. Ang pagiging lasinggero natin. No? Noon, lasinggero tayo, pero ngayon, Kristiyano na po tayo. Bawal na po ang maglasing, mag-inom. Because sabi nga, your body is the temple of the Holy Spirit. Kung tayo noon ay grabing manigarilyo, ngayon, Kristiyano na tayo, we take care of our body because the body is the temple of the Holy Spirit. Orgies and the like. Sabi nito, I warn you as I did before. Lahat ng tao na gumagawa nito ay hindi makakapunta sa kaharian ng Diyos. You will not inherit the kingdom of God. Mabigat po, mga kapatid. Ito pong sinasabi, no? The acts of the flesh. So, ang tanong, ang desire ba ang problema? Ang pagnanais ba, paghahangad, o pagnanasa, ang problema? Sinasabi po, actually po, ang problema is yung object ng desire po natin. Kung ano po yung dinidesire po natin na gusto nating makuha. The object of our desire. However, mga kapatid, in another sense, sinasabi po that desire itself is the problem. Sabi kanina, desire is not the problem, it is the object of desire. Pero ngayon, in another sense, desire is the problem. Medyo magulo, di po ba, mga kapatid? Pero ang nangyari kasi, kung bakit ganito, tulad ng nabanggit natin kanina, noong unang panahon nahulog ang tao sa kasalanan at humantong ito sa magulong pananaw ng pagnanais. Ang desire po natin ay naging unruly o magulo. It became ungovernable o hindi na natin kayang i-manage at nangingibabaw na ito sa ating katauhan, mga kapatid. Ang desire ang nagko-control na po ng ating buhay. Sabi po sa Titus 3:3, ito po binasa natin kanina, at one time, we too were foolish, disobedient, deceived, and enslaved by all kinds of passion and pleasures. We lived in malice
and envy, being hated and hating one another. Pero ngayon, hindi na po tayo foolish because itinuro na po sa atin ang ating buhay Kristiyano. In 2 Peter chapter 2 verse 19, they promised them freedom while they themselves are slaves of depravity. For people are slaves to whatever has mastered them. Kaya tayo mga kapatid, kung tayo maging slaves ng ating desire, it becomes evil. Hindi po maganda. Kasi ang nagkokontrol na po sa atin ay ang ating evil desires. Pero, mga kapatid, even with righteous desires, hindi rin po maganda at mali po kung yun po ang magkokontrol sa atin. Kahit na maganda, matuwid ang mga desires natin. Mali na hayaan natin itong mamuno at manguna sa ating mga buhay, mga kapatid. Si Apostol Pablo, San Pablo, isinilalim niya ang kanyang makadiyos na hangarin na makasama ang Panginoon, to be with Christ to the higher standard of love, sa isang mas mataas na antas ng pag-ibig. Ano ito? Ang magpalago ng kanyang simbahan. Mas pinili niya ito sapagkat alam niya na this will bring greater honor and glory for the Lord, dahil mas maraming tao ang mapapalapit kay Hesukristo at hindi lang siya lamang, mga kapatid. So makikita po natin, higher standard of love, pagmamahal o pag-ibig. So, dagdag pa sa ating pong natalakay, ang desire din po pala can be a major hindrance to living for the Lord. Be it good or bad desire, godly or worldly desire, it can hinder us to living for the Lord. Maari pong hubadlang sa ating pamumuhay ayon sa turo ng ating Panginoong Jesucristo, mga kapatid. Ang mga desires po natin ay mayroong sinful object, tulad po ng nasabi natin kanina na nakakahadlang sa ating relasyon kay Jesus. Gayon din ang pagkakaroon ng neutral desires. Ano nga ba itong neutral desires na sinasabi? Ito ang mga desires that is neither good nor evil. Hindi siya masama, hindi rin siya mabuti. For example, mga kapatid, tayo po ay tumanggap ng isang work o trabaho na ang goal naman po natin ay para sa kapakanan ng pamilya. Kumita ng maraming pera para mayroong pangsuporta sa mga anak, sa kanilang edukasyon, sa kanilang paglaki. Subalit, mga kapatid, kung ang tinanggap naman po nating trabaho ay ito po'y uubos naman sa ating oras, sa ating overtime, sa ating mga malalayong mga travel at matagal nating travel. Kunyari, pagpunta sa malayong lugar o sa abroad, mga kapatid, at ito'y umuubos sa ating mga oras. At sa pagtanggap nito, nagiging neutral desire po kung ito po'y nakakadulot po na mawawalan po tayo ng oras para sa Diyos at para sa ating pamilya. Yan ang isang halimbawa po, mga kapatid, ng neutral desire. Hindi siya good, hindi din siya bad, kasi maganda naman yung intention po natin.
Pero nakakasama po pala, it becomes a major hindrance to living for the Lord. Pangatlo, even desires that are holy and virtuous. Yung mga holy and virtuous desires ay maaring maging hindrance or hadlang sa ating buhay Kristiyano. Paano nangyari ito, mga kapatid? For example, tayo gustong-gusto po nating magdasal. We love to pray. Gustong-gusto po nating umattend sa lahat ng mga church activities, lahat ng misa, dinadalawan po natin, lahat ng church activities, lahat ng church services. Pero naman mga kapatid, kung ito'y nagre-resulta sa ating kapabayaan, sa ating mga responsibilidad, sa ating trabaho, naapektuhan ang trabaho natin, naapektuhan po ang trabaho natin sa bahay, sa ating pamilya, pwede rin po pala ito mga kapatid na makahadlang sa ating relasyon kay Kristo. Kaya mga kapatid, importante na balanse po lahat po ng mga desires po natin. We desire something, but we should balance our time for our family, for the Lord, for our work, and for others. So, mga kapatid, paano po natin mamamaximize ang goodness at mamiminimize naman natin ang evil sa ating mga desires? We must begin by accepting a very crucial and fundamental truth na ito po ang mga pagnanais natin. Desire should not become the criterion of our conduct. Hindi po tayo dapat maging alipin sa ating mga pagnanais. Desire should be our servants and not our lords. No, mga kapatid? Tayo po dapat ang mag-control sa mga desires po natin. Ang ating desires ay hindi dapat maging basihan ng ating pag-uugali o ng ating pamumuhay. So the question is, what then should become the criterion of our conduct? Mga kapatid, Christian love, the Christian criterion of his conduct is love for God and love for others. Dapat dito umikot sa ating pagmamahal sa Diyos, pati na rin sa ibang tao. Di po ba ito po yung tinuro ko sa atin sa CLP, sa talk number 5? Love the Lord your God with all your heart, with all your mind, with all your strength, and with all your might, mga kapatid, with all your soul. Mga kapatid, this is the first and foremost commandment of God. At sa talk number 6, the second greatest commandment of God is to love your neighbor as yourself. Love for others, mga kapatid. Pagmamahal natin sa ibang tao. Ito po ay malinaw na itinuturo po sa atin. Tandaan po natin, the Christian criterion of his conduct, of Christian love, is love for God and for others. A Christian is to be guided by love rather than by his desires. Dapat po ang buhay ng isang Kristiyano ay dapat umikot sa pag-ibig at hindi po sa ating feelings or emotion, mga kapatid. Ang pag-ibig na tinutukoy natin ay hindi yung pagnanais, yung desire or emotion, mga kapatid. Ito po ay isang commitment ng bawat isa. Ano po yun? Commitment to serve others. Mapagsilbihan natin ang ibang tao. Ito po ang tunay na Christian love. Christian love is equivalent
to servant love. Ito po ay sinasabi po sa John chapter 13 na ang Christian love ay servant love. At sino po ang ating gabay, mga kapatid? Tumingin po tayo sa ating Panginoong Hesukristo that Jesus Christ is our model of this Christian love. Siya ang ehemplo ng bawat isa sa atin, ang ating Panginoong Jesus. Dapat tumingin po tayo. We should look at the Lord Jesus at hindi po tayo magkakamali sa atin pong tunay na Christian love. Paano po natin gagawin ito, mga kapatid? Mayroon pong 4 na steps to positive change ng ating pong mga desires. Number 1, kung paano natin baguhin ang ating mga distorted na pananaw tungkol sa desire. Number 1 is set your heart on the Lord. We focus on the Lord. We set our hearts on the Lord. Dapat po tayo, mga kapatid, that let us grow in our personal relationship with God. Ito po'y tinuro ulit ko sa atin sa talk number 10, which is growing in the Spirit. Having personal relationship with God. Ano pong gagawin po natin? Unang-una, prayer and scripture. Prayer, scripture reading, service to others, fellowship, at saka po yung 7 Catholic sacraments. Sacraments. Kailangan po natin yon. Yun ang itunuturo po sa atin sa ating personal relationship with God. At kailangan maging object po natin ng desire ang ating pong Panginoong Hesukristo. He should be our object of desire. Set your heart on the Lord. Pangalawa po, we surrender to God's will completely and from the heart. Alam po, minsan magkakaroon ng conflict sa mga hangarin ng Panginoon at sa ating mga sariling pagnanais. No? May mga pangyayaring ganito. At ito indikasyon na tayo po ay kumakapit pa sa mga makamundong hangarin natin. Ibig sabihin, tayo ay hindi pa ganon kawiling na i-abandon ang ating sarili para ibigay natin ang ating buhay ng buong buo sa Diyos. Surrender to God completely and from the heart. Pero mga kapatid, para natin magawa ito, let us trust in God. Magtiwala po tayo sa Diyos dahil ang kanyang mga hangarin ay para sa ikabubuti nating lahat. Pangatlo po, mga kapatid, be honest. Dapat po maging matapat po tayo sa ating sarili at sa ating mga kapatiran. Kailangan nating tanggapin na minsan nagkakaroon tayo ng mga maling desires o maling hangarin sa buhay at dapat makita natin at matanto natin kung ano yung mga maling hangarin natin. Iwasan din natin yung sinasabing false shame. Ano nga ba yung false shame? Isang halimbawa ng false shame ay, kunyari, inatasan kang magbigay ng sharing sa isang programa ng CFC dahil alam ng household leader mo na ikaw ay may malaking pagbabago sa iyong buhay dahil kay Jesus. Pero sa kabila nito, parang naramdaman mong hindi ka karapat-dapat na mag-share dahil ang feeling mo,
isa ka lamang na ordinaryong tao. Pero mga kapatid, ano nga ba ang tamang reaksyon? Kailangan mong maging tapat sa iyong sarili. Magtiwala ka sa pagmamahal ng Diyos at tignan mo kung paano Kanya ginagabayan sa iyong buhay. Tignan mo ang mga pagbabago. Maaari kang makinig sa mga mabubuting komento ng ating mga brothers and sisters in the community, pero lalong-lalo na mga kapatid sa ating pong mga household heads. Magtiwala tayo, magtiwala ka sa hanggang sa iyong pagsasalita sa harap ng maraming tao, ikaw ay patuloy na gagabayan ng Panginoon. Be honest, mga kapatid. Siyempre, hindi basta-basta ang magbago, no? So, ang pang-apat po is we work for change. Kaya hindi basta-basta magbago ang pananaw mo sa iyong sarili ng overnight lamang, ng isang iglap lamang. Kailangan mong pagsikapan, mga kapatid, upang maging isang mas mabuting Kristiyano. Kaya nga ito yung huli at pang-apat na step. To have a positive change in desires, we work for change. Pag tayo pinagtrabaho natin ang ating pagbabago, hindi natin ipupospon ito, mga kapatid. Kailangan sa lalong madaling panahon, we work for change. Ngayon na, now na, upang makamit ito, kailangan natin ng disiplina at pagtanggi sa sarili o ng mga makamundong hangarin. Ayon kay Apostol Pablo sa kanyang sulat sa Korinto, sabi niya in 1 Corinthians chapter 9 verse 27, I discipline my body and keep it under control, lest after preaching to others, I myself should be disqualified. Gayon din sa kanyang sulat sa mga taga-Galatia, sabi ni Apostol Pablo, it is no longer I who lives, but Christ liveth in me. So kailangan, mga kapatid, in order for us to work for change, kailangan tayo po ay mayroong disiplina at self-denial. Let us have discipline and self-denial and work for change para sa ganon tayo ay maging isang kaaya-aya at mabuting Kristiyano. Sa pagtatapos po ng ating talakayan ngayong gabi, nais ko lamang i-emphasize ang mga sumusunod na punto. Unang-una, mga kapatid, ang mga desires natin ay regalo galing sa Diyos. Subalit, maaari din itong makadulot ng kasamaan kung mali po ang ating pong discernment sa mga desires na ito. Pero maaari rin itong makatulong sa pagsisilbi at pagmamahal sa ating Panginoon kung nanaisin po natin ito, mga kapatid. Uulitin ko muli, ano ba ang God's intention? Ginusto ng Panginoon na tanggalin lahat-lahat ng ating, hindi niya ginusto ng Panginoon na tanggalin lahat-lahat ng ating mga hangarin o desires. Kaya nga, may free will tayo, mga kapatid. Pero ang hangarin lamang ng Panginoon ay ang pagpasok niya sa ating mga buhay upang lalo nating naisin ang kanyang mga ginagawa at hinahangat para sa atin. Mga kapatid, but to work in Christians' life so that more and more they desire what He does.
Dito na po nagtatapos ang ating talakayan, brothers and sisters. Sana po ay may natutunan kayo at sana may sa buhay natin at ibahagi sa iba ang ating mga learnings ngayong gabi. God bless everyone. We desire for holiness. We desire for God. May God be praised. Maraming salamat po mga kapatid. Maraming salamat, Brother Manny Kasupag, sa napakagandang talk na binigay mo sa amin ngayong gabi. Palakpakan natin, brothers and sisters, si Brother Manny. Alam niyo mga kapatid, ngayon ko lang napagtanto na ang human desire ng tao ay binigay pala ni Lord sa lahat ng tao. Yung nga lang, kailangan natin pala na i-control ang desires o ang pagnanasa na ito. Tama ka, Brother Minik. Pero ang kontrol natin sa ating paghahangad o human desire ay dapat nakatuon sa ehemplo ng Panginoon. At napakalinaw na na-explain po ni Brother Manny ang mga ito. So, palakpakan natin si Brother Manny Kasupang sa napakagandang talk. And so, brothers and sisters, we would like to thank you all for joining us tonight sa ating talk number 2 ng ating Christian and His Emotions series. Sister Josie, do you have something to say? Sana po, brothers and sisters, ay mag-join ulit kayo sa susunod na teaching night natin next month. Yes, Sister Josie. Dapat po ay mas dumami ang participants natin lalong-lalo sa susunod na talk number 3. Palakpakan po natin ang ating sarili at syempre let us give thanks to our Lord Jesus. Brothers and sisters, we would like to extend again our invitation to you to attend our talk number 3 next month entitled True and False Humility. Isa na namang napakagandang talk ito, brothers and sisters. Ito po ay gagawin natin sa July 30. So, brothers and sisters, as we bring to a close our teaching night sa gabing ito, in behalf of Brother Jerry and Sister Kathy, our area directors, and in behalf of your AGT family, and in behalf of Brother Maury, Sister Malu, and Sister Josie, we would like to thank you all for joining us and for attending our teaching night. Brother Maurice? So, brothers and sisters, let us now call on Brother Carlo Bong Evangelista, our Western Pangasinan Sector Head, to lead us in our closing prayer. Thank you, brothers and sisters, for joining us once again for the second session of our Mission Core Teaching, The Christian and His Emotions. Let's have now our closing prayer. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Dear Father, we praise and thank you for this Mission Core Teaching Night, for gathering us as one family to listen to your message that will help us and enable us to serve you better and our brothers and sisters. Praise and thank you, Lord, for our speaker for tonight, our dear Brother Manuel Kasupang, for sharing generously his time, talent, and wisdom, and for his inspiring and enlightening talk on Christian love and human desire. Thank you, Father, for our community, the Couples for Christ, the area governance team, and particularly the Pastoral Formation Office, who are ever eager and generous and desirous to give us teachings and formations for our personal and spiritual growth. We also praise and thank you, Father, for all the blessings, provisions, guidance, and protection for us and our families and loved ones, especially from COVID-19. Dear Father, as we end this gathering tonight, we pray for your continued guidance and protection. Please keep us and our loved ones safe, healthy, and strong. And also, Lord, please arrange our schedule so that we can be together again on our third session. Dear God, we also pray for our sick brothers and sisters, those who are in their homes and hospitals. Bless their medicines, the doctors and nurses, and their loved ones taking care of them. Lord, touch them with your healing hands for their full and immediate recovery.
We also pray, dear God, for the generous outpouring of your Holy Spirit upon us, so that we will be able to appreciate, obey, and live out all the things we will learn from all these teachings. Father, all of this we ask in the mighty name of your Son, our Lord Jesus Christ, who lives and reigns with you with the Holy Spirit, one God, forever and ever. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Good night, brothers and sisters. Here at the dawn of a new generation, let us give our thanks and praise to God. Faithful, ever true, He has been through every season. Holy is the one we shall glorify. For the Lord's promise is at hand. Prepare the way, ready your hearts. Strive for holiness. Put on love above all else. Consecrate and offer yourself to God. Strive for holiness. Put on love above all else. For tomorrow He'll do wonders among us. Whatever comes our way, be courageous, be firm in faith. Keep our eyes on God, we shall overcome. Put on a humble heart, He walks with us all through this journey. Love will bind us in perfect unity. For the Lord's promise is at hand. Prepare the way, ready your hearts. Strive for holiness. Put on love above all else. Consecrate and offer yourself to God. Strive for holiness. Put on love above all else. For tomorrow He'll do wonders among us. A living God is with us, performing His unfathomed wonders. Our hearts' one desires to be holy. A living God is with us, performing His unfathomed wonders. Our hearts' one desires to be holy. Strive for holiness. Put on love above all else. Consecrate and offer yourself to God. Strive for holiness. Put on love above all else. Consecrate and offer yourself